What's up mga ka-workies? Ang napakagandang hapon mga ka-workies. So, welcome back to my YouTube channel, Astroboy Stillman. So, ngayon nga pala mga ka-workies, may ginagawa ang aking darling. Yan, so, ang nagpe-prepare siya ng tapa. So yan. So ito kasi kanyang specialty tapa. Yan. Beef tapa. Yan. So in-slice niya na ng maliliit na pang tapa size. And then meron siyang nilalagay na kalamansi. So yan ang ingredients niyan. So tara tingnan natin kung paano niya gagawin. So yan guys. So, kailangan durog ang garlic niya. Bro. So, isang buong garlic pala ang kailangan. Para masarap. Para daw masarap ang kanyang specialty. Five minutes later. So yan mga ka-workies, so mixing time na tayo. So meron siya ditong, ito yung kanyang beef tapa, and then meron siyang sugar, and then seasoning, black pepper, soy sauce, and garlic, calamansi juice. Yan, so yan kanyang mga special ingredients. Yan, so mimix na niya ngayon. Yan, so ganyan ang pag-mix. So this is a homemade tapa. Specialty niya to eh. Yan, so sauce naman. Yan, calamansi juice. And then black pepper. Soy sauce. Yan. And then seasoning. And then the last is sugar. Yan. Yan. Sugar too. So hindi niya nilahat yung sugar. So mimix lang niya ng imimix para maghalo yung lasa niya. Yan. Wow. One hour later. So yan, okay na mga co-working kanyang beef tapa. So yan. So ilalagay mo natin siya sa cooler. Cooler. Yan. Sa freezer siya ilalagay.
2,000 years later. So yan mga kaworky, luto na yung ating homemade tapa. Ayan. Yun oh. Yun. Malapit. So ngayon titikman na natin yung ating tapa. So yan. So, ready na siya. So tara, tikman natin. Sarap. Lasang-lasang yung kalamansi niya. Ayan. So, thank you for watching to my YouTube channel. Bye-bye.